artista aron buhion ang drama. Idol Dagol ug Inday Tanini sa mga gahom sa kinabuhi. Prepare yourself for the big fight. Of course. May lain pa ba? Og Inday. Ratatatat. Toksingaw. Ratatat. Ay. Saka na. Tama na, Inday Tanini. Idol Dagol, Mario Pindogo, o Inday Tanini, tataligsik din. Taligsik band! Ninyo Bebs. Just call me Bebs. Dining napita lang sa Davao nagpuyo. Around Davao City. In my house. Uyab na ako si Lucas. I have a boyfriend, Lucas. Yes, that's true. The name of my boyfriend, Lucas. But the true name of my boyfriend, Lucio. Lucas for short. Yes, that's true. That's true. Yes. Lucas Morio. Correct. May tama ka. Ako mamahan si Papa Unding. My father is Papa Unding. Undino good na pero giunding na lang. Yes, my father. You know, and my father is very comedian. Unding and Undino. Yes, that's Undino for short. Magkumpare na ang ako mamahaan nga si Papa Unding ug ang papa ni Lucas na si Papa Boy. The father of Lucas and my father is compare. Kumpare. Sanay ka, F. Nagkahinay na sanay mong korbada pa sa ipas buntag. Para ko na Junay Donair. Lamang. Apan, tungod sa politika,
naguba ang ilang panag-amiguhanay. But you know, to tell you honestly, to tell you frankly, because of the dirty tactics of the politics, because you know the politics are the very dirty games of the world and the city. But you know, to tell you frankly again, my father and his father is enemy. Enemy and the politics is very dirty tactics and yes, Uwan ako damha, black propaganda, nga maapil ang etc. among relasyon ni Lucas. Unexpected, you know, because our relationship of Lucas is affected. Yes, very, very damages, and the damage has been done. O dito na nagsuka ng gap doon sa kong ginabuhi. And this is the story of the stagnant on my life. Hindi, ang naitabo. And this is what happened. Sa top 20 narating karon mo so kita sige Kumpadre, Padre. Ako ang yun mo kay nakadungog magugong og mga hungihong diri sa itong barangay. Nga mudagan ko no kapag kapitan. kumpadre kayo sa ko'y nagsugyot yan. Kamalabay gikas ko, kumpadre. Padre, ako to, nagimong Unsa na number lang one kagawad, pero di na ko na mahimos mo. Siyempre, magparingin ako isip kagawad. Ikaw nga po ng atong amahan sa barangay. Kana naman akong gusto may tabo, kumpadre. Unsa na lang kaog ikaw may mudagan o niya magkwinkwentro ta, di balain. Bagay kumpadre, di ko gusto nga. Pagkaingon yung ka, kwinkwentro na lang tagsubagay. Kamalabaka? Kamalabaka anak kong padre. Kaya kung kayo ng isyo sa tuang pamilya, kung mudagan kag pagka kaning kapitan o imong sungagon. Kumpadre, di gina ko na mahimo na kumpadre. Maayo. Kaya nakauna-una ka anak kong padre. Di ba? Sakto to kung ingan. Sakto ka kumpadre. Di ko musungag di mo kumpadre. Kaya dili na makasak masigig panghurap og kwarta. Maulang. Dili na maka manghiram og sakyanan kung na kay mga bisita gikan doon sa inyong lugar ka penting layo, ha? Mga kag bugas, mga vitamins, Kumpadre, tama na. kanang mga kuan magsakit-sakit ng imuhang iro ni mo diha, mahal ra ba kay ng veterinaryo? Kumpadre, tama na kumpadre. Kumpadre, wala ta kagi. Ay, naman na si Malinchi. Ay, ako nga kong asawa. Oy, doon sa laban ko sa bintay na magkanigwait ni. Ay, salamat kay mo. Kiniganahan ako pag buwan ko sa inyong balay mabiabihon. Di kay mo sa mga Oy. bisita ba? Siyempre, kaya lang di ko gusto nga usungag ka na ko. Kaya nakadungog magugong kaning mudagan ka pagkakapitan rin sa tuwa barangay. Kabalo ka pa rin, boy. Di nyo ko mo yung gunana. Kumpadre, wala na, Dako pa may kagutang na mo. Kasi kuwan, makalimot ka. Ay, kumpadre, dili na. Kabaw ko naglibog na kuha niyo, pero ang tunod niya. Basta maglibog ka. Ay, gunding. Gusto ka ba? Dili. Naglibog ko ako na Gusto mag... si Boy, paday ko. Parigondino. Galalibog. Ako lang kagisakyan kay masige. Kribaw ko sa imong edad na kumpadre nga. Para nga taas na kay kag edad, no? At tinalay Oo, ganyan sa ganyan pa rin ko magutot ko, baksin ko kumot. Mabalik kayo makumot sa utot niya. Ikaw yun, mo Alasan ko- na nagagya po kang babae tungkol sa imong mga komedyan. Pag yan pong pamabayo, ang pamagutot na hinat.
Bago kong kagulat ko, mangutod ka niya na kayo makumot kasi sigurado mo mo. Ay, basta. Lami kayo na ako Mas kape. bisang 3-in-1 lang din mo gitimpla, mas. Lami lang ako kayo mo 3-in-1. Ang akong pangalan na Guto. Oh. Guto Nonito ang kape. Kape na. Ha? Hindi ka ganalala. Bato na, lain akong pamilang. Parang mangita kong Marianin, marin ako, ay mo nga ako asawa. Lain, magtama ni mo kape nga, gusto nun ito pa. Di ba? Muna yung ako ingon, ha? Mas, Muna yung ingon. nagumusta dito ko asawa ni mo, Mas. Nagumusta nga ko asawa ni mo. Ina nga, okay lang kayo. Inakatuyang utang. Ayun lang kayo tunaw na, Dagan ka o kaning kapitan. Masingil ka na mo. Hindi na ako talaga, bayaran na mo ito ni Inay. Di ba yun ko, sabayin ko na lang. Bakit nga budagan ko kapitan, kulatahon ko na. Mga akong ganahan sa mga kumpadre, no? Kaya ito mga amigo nga sila si Panyerong Dodge Agad o si Panyerong Idia Blanque. Ito back up lang to na to, ito mga kagawad ito na to, ha? Kaya ba? Kabalo ba juguan ng mga tawhana nga Maginahan ko na. membro pa na sa salisigang, no? Salisihan lang ng ilang mga asawa. Si Bantayon. Lindot yung mga sakyanan na, murarag daw, driver na sila. Ako na Pero sugod, pwede ko pwede ba tahan na, dagang kay kwarta, kay dagang magbabaya. Pwede ba na ako na sugod, tigpilit yung kuwan, tigpilit yung poster na to. Kisay mo siguro na. Anong duha, kay pareho na sila. Pwede kayo, pwede. Bueno, kumpadre, di na ako magdugay, papasin ako. Sige, basta kay akong gigawin mo, Hindi ka madagan ng pagkakapitan, kaya ang singil. Okay, kita ka ni. Asama niyo, kita ka ni. So, manapad. Listahan ninyo, bali na niyo, back to back. Abi-abi ako na nag-iilob 2001 and 2013, back to back. May lagi kay maumatay yung gudhan. Nga, sa papa ko no, budagan po daw pagkakapitan. Tugiging na ako nga. Hindi kalabanan ni mong papa kay kumpay. Dapat lang yun. Mag-amigo ko na nga tong pamilya niya, yung anaon, di ba? Dapat lang yun nahan. Kay kabalo medyo kang papa nga. Kuan ra makay na, mamuyboy ra ba ginay na kong amahan. Eh, patil ba lura na ra ba na tito ra ba? Uy, hana, kinahanglan yun na nga dili ka dapat ingnan ginay mo na imong papa. Ay, wey, ikabalaka na han. Nag-iskutanay namin ni papa, bahin na nga, di sumudagan pagka, di niya atbangan pagkakapitan ni mong amahan. Natural. Gusto, ani mo ko na siya, dapat patiwaso na lang ng terms si mong papa, di ba? Oo. Muhuma naman na. Ako na yung papa nga, at bukay na mo kuan po. Dili man siya. Kung balaod ba sa ganay mong papa. Oo ba, dili man siya. Ang kanamang mga uban niya nga may gusto nga i-push ko siya, good ka naman kalaban sa partido. Mama po na kay gusto mo ko na kabalo ka na inggit mo na sila ni Papa Goodhan. Ang kani, siyempre, come on. Yung pa kuan na kulbing ko na ako magkuan ni Mohan, maglambing-lambing ni Mohan. Ang tao, Dorico. Ay, ikaw ba? Pupil daw. Ako na ayaw ni mo buga sa liogan, hoy. Tabali na ni Bing. Maka-distract man ni, uy. Kanina lang, wala may electrical tape o ipiti na. Matangin na lang yung electrical tape. Saan ang buka nagbawa man yung uwi? Ay, kabalo ba ka nga? Wala may tubig doon sa balay. Ako lang kumot lang kong sapal. Ako lang kikuan sa kong buhok. Lagot kay kuan ang mong katabang na mo, oy. Kanang amang na mo nga katabang. Ano naman po? Kaya giusap ang lupi. Wala niya gisala. Nabuka dyan, oy. Like ba akong bukan? Laing dyan kayo, iluod ko.
Anak ka. Manalag akong ngayon magmulood na kayo ron, ha? Tumuluod ka rin ito Kuan na. kayo ka ba? Kiss Tara na, Kobe, matagal ka na nagdating ba? Hindi ka pa nag-kiss sa akin. Lain ka masyado sa akin ba? Maglaag na lang ta, tara. I-kiss mo na ako. Sige na. Thank you, Han. Mao lagi na kay padaganon ba ko sa uban eh. Kiwala ko na sila kauyo sa pamalakan ni Pareng Unding. Kung makapitan ko, siyempre, makabayad na sa itong utang sila ha. Ano man tayo mga ira? Diki na itong bulsa nga antod sa tuhod. Mabayaran na ng utang palit na itong bagong pick-up. Ang problema ba si masukulan na si Pareng Unding, uy! Maldita pero maganda ang asawa, marami yung gwapa! Marsana, nakuha ng madya. Kung sa itingog sa masa. Gika nagmasa, o niya lang himasa. Pati pasbuha. Ang gusto lang na tumabata nila. Nga ako, tinuray nga ng serbisyo ng atong barangay. Malagay ka ba mo ko na number one voter bedyo ko ni mo. Ba't tabagi kong pagdesisyon kung mudagan ba kong di? Nagdibog ko. Pa? May kinabot na ka na. Pa, mamin ko. Kaluyan ka, anak! Kaluyan ka. Ano ko yung niyo ba? O saan naman yung punay mong hangyo? Di na po yung parang kapitan mong papa. Ma, mauligitan akong gusto. Kaya di ko gusto nga mag-away mo ni Tito Unding. Kuya, bayaw siyang anak. Ay, sus ka na, kuya, buya, dalira na. O, ikaw pa ka na ganun mong babay. Ma, bitaw na. Nagdakang bata nun. Apo kang gitang tigo ako sa pagkanin yung pirinsa na. Ay, pero na lang ko niyang doon. Para ka na ka nagbago, ating-ating pa ka. If I know. Ma, kanin inyong ginihis ko, ito kanin kong ginahangyo, lahi na. O sa maganda mong gusto? Gusto ni mga mag-antos ang atong mga katawan sa barangay. Yung may asinso. Sa unang katuig at termino ni Pareng Unding, kung saan na yung nabuhat niya? Ha? Maski tulay, wala. Pagbaha. Patingluyan na to. Naliptospirosis pa ko sa una. Wala. Pa, basta marihang yun ako. Please lang, ayaw nagdagan. Ay, nagkalaban na si Tito Unding. Wala gitay kaya. Mas kurtahan na sa ibo. Ang kwanta din na may isyo. Tungod kayo. Ako sinsakto ang ako pagpanirbisyo. Iboto na ko ang akong kagalingon. Para sa masa. Gikan sa masa. Para sa mga nagmasa ang gikan ng himasa. Nastampas mo ha. Yay! Mabutan yung kanya mo, darling! Kadagdagan mapalit ang bagong pika pag down ako. Ma, pa, Nakahukom na ko. Mudagan ko karong eleksyon. Mudagan ko. aha. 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 Was ist los mit dir, mein Schatz? Aha. Geht es immer nur bergab? Aha. Unsa? O, tinod ka na, boss. Angkat. Tinod na ka na,
Nakadesisyon na to siya nga. Na nagsulti sa kuha. Ako ang mga asit-asit ito. Mudagan ko na siya. Magka-barangay captain. O sumagong ka. Kung kayo nabuhat rin sa itong barangay. Ikaw, boy, daan ko palagi. Muso nga gide ka sa kuwang gahong. Puwa siya'y utang kabubuton. Kabaw ba ka? Dire natin kuha ang bugas balay? Kato nagakauglangaw ng iyong iro. Asa na ko lagi padala? Dito sa kong amigong veterinaryo. Ha? Dako kay gasto. Mararaba na dili na. Ermoxil ng iyang iro. Ito na Hermoxel, boss. Pero ka mo kung silapin mo, bito lang wala kaya si Goping anak kay katakanta na talisig banana. Wala kaya ganang ikaw. Mao ba? Pues, ihatod ka ng tawhana sa kong atubangan kay ako isang istoryahon. Pagdali! Okay, boss. Aligado, boss. Boss, ang kaya lipuntahan, boss. Kaya, boss. Bantay ko pre. Traidor ka. Traidor ka! Gide. Unsa? Ha? Mao gide. Pasaylo ako, pero Pasaylo ah! ang tigog sa katawhan ba ako gisunod? Ing na lang yun nga bisyoso kay kang dako. Kabalo ba ka ngawati na lang kapirma ni mo? Di na kamabdag ko ng tuwing! Makaw man sa kong termino. Yung gani ko. Makaw man sa kong termino, di lang kamudakan. Karon, imo yung subakon. Pasaylo ka pa ng katawhan may gusto nga nagtukbod nga budagan ko. Buwes! Kung mao ka na imo desisyon, ang ngipon sa ngipon, kiki sa kiki. Muta sa muta. Ilong sa ilong, kung mo sa kugmo. Tanaw na itong kisig daw. Karoon ka lang. Traitor ka na ko. Mura na ba ka? Mura na ba kag wala kay utang sa wa? Ang bayarin mo ang utang. Ano ka? Ano ka? Pagbudaw ko, bayaran siya tanan. Sigurado na ka Paliton daw. pati kang sunugon. Unsa! Inaanan na ka manunti ka rin. Sa una nga mangurang ka sa kwarta. Hindi pala iluoy ni mo. Ang pagpangutang ko ng pagdagang pagkakapitan lahi na. Sanay ka. Sanay ka, ha? Bayarin ko sa utang. Impason ko na kung utang pagdaog na ko. Kabalo ko di ka kadaog. Kabalo ko di ka kadaog. Bayarin ko! Pala utang! Hudas kang dawa! Hudas! Balakon! Mo ang kanilino pa na kanino. Unsa man ka? Unsa man ka? Wa ka na gunahuna sa kong gingon sa magiinan ta kang ayaw pa na yung mong papa kay mag-away lang sila sa kong papa. Gigitan niyo ang problema sa itong duha. Hangipugan ako amahan. Pwes, kanuha man sa papugong. Kay di pa na si papugong. Tuon niya ang mudagan. Maski ako, maski ikaw. Pwede ka mudagan Nilaban ka niya ako. Wala ko ikwala na ako. Ito na nga ako sa utala. Ang ako, hindi na ko gusto kalabanan ako. Papakain ko na ako niya lang sa pisil ako. Amahan lang kung sa alangan makasa ko mulakan. Natural alang ang inahali mo na. Ang ano, ginani mo kay Lucky, manan. Ayaw ko ka na lang, pwes. Magbuwak ka! Undang-undan eh.
Bebs, Gikapoy na ko aning inaning siya tag-away. kita mapapikto. Basta di na sila daw mag-away sila sa politika. Watay labot na na. Ako papa ng kalaban sa akong papa. Pues, diya anak, putlo na nato atong relasyon. Magkalaban na putang duha. Ha? Kalaban tagon ka naman kumingking. Kalaban. Dili ko magpapasong kumingking. Kalaban na ta. Ayaw ba? Kalaban na ta. Ayaw, lagi. Kalaban, kalaban na ta. Diya ka na. Bebs! Huwag ka. Bebs! Bala ka. Yes! Kap, ikaw kaya pa daw, Kap. Siyempre, lain pa ba? Kasi kung mga kagawan ka na sila si Don Sagan o si Dia Blanque, minti na sila diya. Kapag ko nga may mabuto na nila, pero ako na nilang ibayaran diya. Kalasan ka niya kung ipambayran ni mo. Kaso sila Ronelo, gani mo yung selfie ipambayran ni mo. Kinsa ba ba? Uda. Kinsa ka? Bayari mo utang! Duhare ligas sa itong boto. Duhare ligas. Ging na. Ibo ko gitikasan. Wala kay bawat ako. Ibo ko Kaysa gitikasan. kuha nga hum. Kwarta. Sa Ibo ko kuha nga, gitikasan. ayoko ka na pag-istorya. Tikasan ka na ko. Pilde. Tikasan ka na ko. Kamapilde, anak din na, kamapilde, tikas din na yun. Ha? Anak ka? Ha? Tikasan? Di pambayran ni mo mga butante. Tagaay kong prueba. Pagipangbayaran ako ang mga butante. Boss, ako, boss. Gibayaran ko ni boss. Ikaw gibayran ka. Ha? Ben, gibayran ka? Ikaw ka ng bike ni mo, gagawin ka ng bike ni mo, ilabay ko ng bike ni mo ba? Hindi na ba ka nang hirap ko kwarta na pangayo ni mo bike ha? Boss, itagan ko yung kwarta kani. Umot akong bike ko niya yung gibayaran. Mauna, sige kong bike ko dyan dito. O, di, asa mo ka Sarayin ni balik ka ba to? Boto? Asa ka ni Boto? Siyempre, boss, yan ako ni Boto. Mama kay gatags ko ah. Kap, congratulations. Salamat. Ilisan ko na yung bike. Idol mo. Ilisan ko na yung bike itong pantom. Boss, pantong, boss. Magkakatong pantubaay. Ganto. Yes. Pakausa ni Yex. Tikasan ka. Asa mo na boss. Tama na wala na. Congratulations si mong papa. Kabalo ko mag-congratulate yung ka. Kaya siyempre, pabalik loob ba? Balubang loob. Tanawa. Kung sa kulay mo papa sa akong papa, di wala. Gitraidor pag ito nyo na akong papa. Kamu pa, kaya mo utang doon sa akong papa. Pildi pag ito nyo papa. Sa ilo, ako dili ba na ko buhat sa igon. Wala na. Dili na ito magbalik. Magbulag na tang duha. Kaya kung dagan ko pagka-iski. Ayaw ka na si Steven Suabe ba si mo? Siya mo akong campaigner si Steven Suabe. Ayaw, delikado na. Sige lang. Basta iskimor ba ganyan yung mo may weakness ano. Kunya, usahan mo na kay kalaban naman Sige na ba kang sulubog bidyas? Sige naman kag kuan man na, usahan mo na kalaban naman na imong papa akong papa. Ayaw, baluoy ka. Magbulang na ta, wala ko mabuhat ani. Bebs, Diya ka na. Diya ka na buhay ko. Diya ka na lukas. Buhay ko lukas. Buhay ko kas bakas. Buhay ko kas. Bebs, Awa. Ay, biya. Buhay ko. Bebs, Diya ka na. Bebs. Bye. Ay, ginoko. Awa na ba? Yaw-yaw pa man siya ng extra pa na. Ang kuno na ko, Lolanday,
Nasakitan ko sa mong panagbuwag ni Lucas. Apan sa nga nagkalaban ang among pamilya. O gitraidor nila nga akong amahan. Di na ako kaya nga mag-uban pa kaming duha. Dagang salamat. Sige pa siya panguyab sa ko pagbalik ka pandili na ko. Isuko na ang akong amahan o ginikanan sa ilaha. Nasayang ang among relasyon